Hello, Chef Mushi is back at ngayon magluluto tayo ng puto. So, ang ingredients natin na gagawin ay itong mga sumusunod. So, meron tayong flour, sugar, baking powder. So, sila yung ating sa dry ingredients. Meron din naman tayo sa ating wet corner, yung ating butter na currently minimelt ko, itlog, at saka Nestle cream. Dapat i-vap, kaso nga lang since may tira ako Nestle cream kahapon dun sa niluto ko, subukan natin kung gagana. So, may mga ingredients dito na hindi talaga dapat kasama sa puto o kaya wala sa puto. Pero dahil ito yung available sa aking pantry, yun yung ating gagamitin. Sinisift na natin itong flour. Isusunod naman natin ito yung sugar at saka yung baking powder. Ngayon naman, ilalagay natin itong mga dry ingredients dito, imimix at ilalagay natin sa mga individual bowls. Tapos na tayo sa ating first layer. Marami pa tayong kailangang i-layer na mga puto. So, kompletuhin lang natin to hanggang matapos yung 3 layers natin. Pagkatapos nun, either gawin ko siyang isang bagsak o kaya naman ay mag-second batch ako ng luto. So, inspired itong ating puto ngayon sa aking tita, si Tita Belen. One of the fondest memories social, di ba? Fondest memory. Nung bata ako, yung nagluluto siya ng puto. Tapos, ginaya to ni mama, tapos ang sarap din ng version ni mama. So, anywho, yung recipe ko ngayon is hindi siya ka-level nung recipe nila kasi mas masarap yung kanila. Pero basta, inspired dito sa kanila. Okay, tapos na tayo maglagay sa mga individual molds. Ganda chira, no? So, steam lang natin siya ng mga 20 minutes. Tapos, sana maluto na siya. Taran! Ito na po ang ating finished product. Ang ating malilusog na mga puto. So, itatago muna natin sila, tapos kakainit pag nagugutom.